Para to dun sa mga taong nagbabalak magpapalit ng headlights. We're here! Ayun yung sura niya. Ayan yung LEDLightsPh. Okay, mukhang okay naman siya. Kaso, ang problem, walang parking. Kaya, ayan. Hindi kami sa highway. Hindi ako bumababa kasi may nangahatak ata dito eh. Si Ryan bumaba. Tingnan niya muna. Tsaka yung rubber boot, sir, ano yun, replacement siya ng dust cover. Kasi itong heatsink, sir, kailangan, sa low, sir, importante yung kalabas po. Okay. Yung heatsink niya. Fog light niya, sir. Fog light, sir, yung butas niya, sir. Di na muna po siguro. Park light, sir. Park light. Okay na po yun. Headlights na lang muna. Reverse light, sir. Kasi dagdagan na natin. Reverse light, signal light, sir. Po. Ito, sir, yung 11,000 lumens po. Yung pang-high beam po. So, isa. Ayun, sir. Pero lang, sir, mag-floating. So, mas malakas. Sa labas na lang muna kami. Yes, May sir. tao naman sa loob. Waiting. Waiting. May naglalapot. Mainit eh. Si Kuya, video natin si Kuya. So sana nagustuhan niyo yung short video na ginawa ko. Doon pinakita ko yung mga steps kung paano nila napalitan yung headlights, and sa bandang dulo, pinakita ko yung difference nung high beam and low beam. Sa low beam, bumili ako ng 13,600 lumens, tapos sa high beam, 11,000 lumens naman. Yung pinaka-reason kasi kung bakit ako nagpapalit ng headlights is safety. Napansin ko kasi recently, kapag nagdadrive ako, especially sa gabi, mga 2 or 3 cars ahead, medyo hirap ko nang makita yung kotse, yung tao, or kahit anong bagay na nasa kalsada. So after ko magpapalit, it's been 2 or 3 days ko na siyang ginagamit. Happy naman ako sa naging results after ko magpapalit. So I feel safer for me and para do sa mga kasama kong nagdadrive sa kalsada. I hope this video nakatulong dun sa mga taong nagde-decide or hindi pa makapag-decide kung sulit ba magpapalit ng headlights. Yes, sulit na sulit siya. This video nga pala is not sponsored.
I bought the headlights with my own money. Hindi naman to paid advertisement. Gusto ko lang talaga makatulong sa inyo. Thank you!